Follow mo ako sa YouTube. Ano pangalan niyo po kuya? Wait lang. Tito D. Pito din, ipa-search mo. Tapusin mo rin dali at ano ko din sa YouTube. Yan. Panoorin nyo ako. Wait lang kuya. Follow din mo si kuya dali. YouTube niya. Kita po kayo kahit nandito. Kita kayo dyan. Kita, bago.